Hello mga kadods, good morning. Dito tayo sa shop ng vulcanizing. Nagbibinta naman sila ng yung gulong, mga bago. Dito sa Bacolod mga kadods, dito banda sa Villamonte. Sa may atubang ng backup station. Mga kadods. Tanungin ko lang yung operate ng motor, yung machine, kung bakit. Anong ganyang reklamo parte sa machine para ma... Para alam niyo mga kadods. May ganun, naano siya gani? Hindi siya maganda. Hindi siya maganda. Hindi siya maganda. Ang pedal? Ang pedal. Okay. Bago natin i-check yung motor mga kadods, i-pull out muna natin para hindi natin makaya i-check yan. Kasi buksan natin ang motor, tingnan natin para maayos. Tanggalin muna natin mga kadods. Ikaw yan, Doc. Tara na, tapos na. Ito yung kapasitor niya mga kadods, yung ano? Yung original niya na kapasitor. Una, yung original, balik na yung original. At ang pressure switch dito mga kadods. Hindi natin, iti-check lang natin mga kadods kung sila. Mayroon namang bago. Ito, pinili. Kapasitor na ito mga kadods. Ito ang luma. Ito yung bago. Okay pa ito mga kadods. Kaya tingnan natin yung motor ngayon. I-pull out muna natin para hindi tayo mahirapan magbukas ng motor. Mga kadods, mayroong compressor dito at tinanggalan ng mayari ng kapasitor kasi kinisting nila doon sa kabila ng machine. Isauli natin ngayon mga kadods. Paano natin isauli mga kadods? Ito mga kadods, original ito na motor. Kinalas nila dito at saka yung kapasitor natin, tinuha. At saka linya ng motor, binuha din. Nilagyan na nila ng marking. Pero ganito mga kadods, paano natin isa ulit? Kasi tatlong wire ito mga kadods. Tatlong wire. Kasi kung ganito na, hindi natin alam kung paano natin isa uli. Ibalik. Gagawa na lang tayo ng tester. Tingnan natin sa tester mga kadods. Itong line ng kapasitor, dito nakalagay yung kapasitor. Ititest natin kung saan ang continuity natin mga kadods. Hindi makita. Hindi makita kadods. Ganito. Para makita mga kadods. Ititest natin yung rod natin. Ito pumalo yung pointer ng tester natin. Pag meron kayong ganitong tester, pwede na kayo magagawa nito kung paano natin ikabit. Kasi tatlong wire na ito. Itong wire na ito, nanggaling sa motor natin, sa ilalim ng winding ng motor. Meron namang nakalagay dito na number, mga kadods. 1, at saka 2, at saka 9. Okay, ititis na lang natin para malaman nyo. Itong 9, ititis natin dito sa kapasitor. Tingnan nyo mga kadods. Dali. Para makita mga kadods. Okay. Dito tayo sa 9-6 pala. Number 6. Pag ganitong motor, ganito din ang yung numbering sa original. Dito mga kadods, ititest natin dito sa ating kapasitor. Meron. Tingnan yung tester, meron. Pumalo. Dito lagay natin sa kabila. Wala. Ibig sabihin, itong 6 na ito, ito ang magre-reverse forward. Kung dito natin itapat sa isang linya, sa number to, line, ganitong ikot niya. Pag ilipat natin ang size doon sa, dito sa 1 na line, magre-reverse siya. Ito ang magpapalit ng rotisyon ng motor. Kung gusto niyo, yung rotisyon ng motor dito sa, dito mo siya ilagay sa line 2, yung 6, dito mo siya ilagay. Gusto nyo ipalit yung rotation, dito ilagay mo sa 1. Okay mga kadods. Itong line na ito mga kadods, nakakumon, ang isang line na natin sa kapasitor, nakakumon na ito sa winding ng motor. Ibig sabihin, ang winding ng motor natin ngayon, itong 1 at saka 2. Ititest natin yung continuity. Tingnan nyo sa tester mga kadods, yung 1 at saka 2. Ayan, pumalo siya. Dito natin ilagay sa kabila. Hindi siya pumalo mga kadods kasi yung continuity yan dito sa kapasitor. Okay?
sinama ko na lang itong video na ito mga kadods sa ginawa natin na tire changer machine ngayon mga kadods. Itong 6, itong line ng ating kapasitor mga kadods. Itong 2, line ng motor, line 1, line 2. Kahit saan lang, pwede lang kahit line 2 dito, kahit walang problema. Ilagay na natin yung kapasitor natin muna sa doors. Kahit saan lang, kahit dito maumpisa o magbaliktad, walang problema yan mga kadods. Ito mga kadods, nakikita nyo mga kadods ito. Ito ang overload. Nakabypass lang ito sa isang linya ng galing ng ating source ng power natin, kuryente natin. Dumaan siya dito sa ating overload. Pumasok siya dito sa motor. Pag mag-trip siya mga kadods, hintayin mo lang natin na medyo hindi na siya mainit. I-pupost na lang natin, i-reset natin ito. Bumabalik naman yung kuryente natin. Boss, how to bukad na muna eh? Mga kadods, ang oil nang galing sa gear. Ito. Mga kadods. Yung aside eh, nang galing sa gearbox niya. Yung ano, dito siya nagpunta. Yung nagli-leak yung oil seals. Ayun mga kadods. Ito ang daming oil pumasok sa loob. Binisan mo. Gasolina lang eh. Pagkanta gasolina? Oo. Nasaan? Yung mga kadods, dalhin natin doon sa ating shop kasi yung internal fuse dito is na-open mga kadods. Kailangan baklasin natin ito. At i-direct na lang natin mga kadods. Baka mayroon fuse ko doon, pwede natin mapalitan.
na lang natin dito ng tulog. Ganun. Ayan. Ibasan muna natin ang gasolina mga kabos bago natin kunit dito mga kabos. Para pagkatuyo, kunit tayo at i-bambing natin mga kabos. Ayan, si Supreme. Si Supreme mga kabos. Hello mga kadods, ikukunik na natin yung i-direct na natin mga kadods. Itong wiring na ito mga kadods, dito nang galing. Dito nakalagay yung switch natin. Dito sa lalim. I-direct na lang natin yung ating system dito mga kadods. Ah, hello mga kadods. Lalagyan natin ng line. Maglagay tayo ng apat na wire. Ang dalawa is ilagay natin sa starting. Ang dalawa ilagay natin sa running para gumagana yung reverse forward. May vlog na po nito mga kadods kung
paano natin malaman kung saan ang starting? Meron na akong vlog yan. Kung paano natin itester kung saan ang running, saan ang starting na linya. Ang city na makita. Ayan, mga kadods, ang starting natin ngayon mga kadods, itong yellow at saka yung white. Ang running natin ngayon is ang red at saka black. Dito tayo magkapit muna sa ating running line, dito sa red and black. Tapos na natin yung ating line na sa running mga kadods. Ang running natin is red at saka black. Ngayon, ikabit naman natin yung starting, yung yellow at saka white. Nakabit na natin yung starting line mga kadods. Ang isang line ng starting natin mga kadods, ito, ang isang line, papunta ng running capacitor. Makita siya. Papunta ng running capacitor dito mga kadods. At ang isang wire ng ating running capacitor papunta na doon sa ating switch. Reverse forward. Hello mga kadods, tapos na. Ikabit natin dito sa ating base ng motor. Pagkatapos, lagyan natin ng switch. Pagkatapos natin magkabit. Mga kadods, lagyan natin ang reverse forward switch. Ang reverse forward switch natin mga kadods, mayroong numbering. Ituturo ko sa inyo kung paano saan nilagay yung linya natin. Itong number 1, dito natin nilagay sa ang line natin, ang source natin, yung power. Dito na natin ilagay sa 1 at saka 3. Ganun mga kadods, ang line natin. Ang dito naman sa motor natin, ang 7, 11, yun ang ating starting. Starting winding, nang galing sa kapasitor, kahit saan magkabaliktad, okay lang. Okay, ang ating 4 at saka 2, yung line ng ating motor, yung running. Kanina, yung sinabi ko na running, dito natin ilagay sa 4 at saka 2. Okay mga kadods, ilagay na natin. So mga kadods, pag hindi mga pumapasok yung belt, i-adjust lang natin dito. Dito lang ang adjustment sa itong motor na ito. Yung nut, i-adjust lang pababaw at saka ihigpitin yung sa ilalim. Okay na siya. Ah, ito na mga kadods. Vlog na kagro ay. Ito na mga kadods, nakabit na natin ititis na lang natin mga kadods kung saan ang ikot niya. Kapag bumaliktad yung ikot natin kay kalabanan natin sa ating motor mga kadods, dito natin kalabanan pababa yung ginagamit ng ikot ng ating dito mga kadods. Pag bumaliktad, hindi pa ngayon napipix mga kadods, pag bumaliktad yung starting, i-exchange na lang natin para insakto yung ikot natin. Okay. Ngayon ititis natin mga kadods kung tama. Ganito. Ito. Baliskad? Oh. Baliskad mga kadods. Ibig sabihin, kailangan i-ano natin, i-palit natin, i-exchange natin mga kadods. Up. Oh. Ano na yung numero, kasi ang bumat, kilitran.
Try natin mga katos. Pwede, sakto na. Ayos ka. Amo na yung tiyok. Thank you for watching mga katos.